Pangalawang punto na mahalaga, syempre binabanggit ho na meron daw pong predetermined narrative, yung pong prosecution at parang yung pong mismong korte dito po sa impeachment ng ating pangalang Pangulo. Linilinaw ho natin na ang impeachment trial ng ating pong pangalang Pangulo ay hindi nakabatay sa naratibo. Ito po ay nakabatay sa ebidensya. Sa dulo, ang ebidensya ang magsasalita. Sa dulo po, magpapasya ang senator judges, hindi batay sa naratibo, kundi batay sa ebidensya po mismo. So, I think that needs to be very clear. Dagdag pa, sinusuportahan po namin yung pong pagtingin ng ating pong Senate President na hopefully matapos po before December ito pong paglilitis. No? So, ibig sabihin yung presentation of evidence ng prosecution at ng defense. No? So, hopefully, and this is just a target and a goal, sana matapos po kami by the end of September presenting all of the articles. Baka lang mausog po further into the first week of October dahil medyo nabitin po tayo for this week. Pero hopefully, we will be able to makasalubong ho kami doon sa timelines na tinitingnan po ng atin pong Senate President. At sa pinakadulo ho, isa lang naman po yung responsibilidad ng prosecution. Ilatag sa harapan po ng Senate Impeachment Court ang sapat, may batayan at matibay na ebidensya para patunayan po yung articles of impeachment. And so far, tingin ko po nagagawa po ito ng House Prosecution Panel. Yun po muna.